Thank you kindly, Sito. Before I would read the prepared speech, this is not mine, it's the work of the girls there. Magsalita lang ako ng konti. I can finish this in about 2.5 minutes. So maghingi lang ako sa inyo mga 5 minutes to talk about what's in my heart. RTF ELCAC Cabinet Officer for Regional Development and Security and Social Worker and Development, Secretary Rolando Joselito, Bautista. NTF-RTF Vice Chairman and National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. Agriculture Secretary William Dar, sir. Thank you for your service. The focus work that you did for the Zamboanga Peninsula. I understand about 1 billion na ibinuhos mo dito. At salamat naman. Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, a very hard-working government worker. Director General for TESDA Isidro La Peña, Sid. Senator Bongo. Ano ba talaga mong tatakbo ka o hindi? Well, I would like to, off the cuff, you have made a lot of people sad than happy. We respect your decision. Lalo na kung pamilya, wala na tayong magawa dyan. Deputy Speaker and Zamboanga del Sur First District Representative Divina Gracia Yu, ma'am. Zamboanga City First District Representative Cesar Jimenez Jr., sir. Zamboanga Sibugay Second District Representative Dulce Ann Hofer, ma'am. Zamboanga del Norte Second District Representative Luna Labad-Labad, Zamboanga del Norte First District Representative Romeo Halusos Jr. Yes, sir. Zamboanga del Sur Governor Victor Yu. Zamboanga del Norte Governor Roberto Oy. Sir. Zamboanga Sibugay Vice Governor Ray Andre Oligario. Zamboanga City Mayor Maria Isabel Climaco Salazar, Beng, the ever-charming and smiling City Mayor. Tuwingag Municipal Mayor Juan Joel. Wala dito. Kaya pala nahirap ako mag-pronounce kasi wala dito. Ipil Municipal Mayor Anamel Oligario. Labangan Municipal Mayor Eduardo Relacion. Lakewood Municipal Mayor Domingo Mirar.
Actually, others pronounce it Leon, but it's Leon Postigo, Municipal Mayor Aidaros Hambali. Mabuhay Municipal Mayor Edri Luisa Calong. Itsalip Municipal Mayor Eduardo Elmer Soronio. Naga Municipal Mayor Rino de los Reyes. Rizal Municipal Mayor Fiona Marie Maning Saka. 3 pages yung sinali na sana nyo lahat ng barangay. Pati yung mga NPA doon, no? So, Salay Municipal Mayor Jarvis Acosta o Jarvis Acosta. Sindangan Mayor Rosendo Labad-Labad. Sir. Tigbao Municipal Mayor Ilyasar Carcalias. Quipos Municipal Vice Mayor Genovel Orais Laming. Western Mindanao Commander Lieutenant General Alfredo Rosario. Sir, my fellow workers in government, mga kababayan. Kaning pakigbisog sa armado, pakigbisog sa gobyerno. 50 going 54 years. Bot pasabot ang katong nangataw karon, hantod karon, antuso nila ang kagubot sa Pilipinas. Gihimo na namo ang tanan. Ako, pagka-presidente nako, I tried to reach out. Ikabot ko para lang makig-ariglo unta. Nagkuha ko mga komunista, gipalingkod na ako sa kabinete over the objections of the military and the police. Giingnan ako sila nga, Sir, tagay lang kog panahon nga basig maariglo nako. So I ordered the release of the leaders sa komunista, si pagpabilin ron ko si ang Tiamson spouses. Mo'y gadala sa ideology sa sulod. Ako'y nagpa-release nila kay gusto lagi kong makig-amigo sa mga komunista and to start the talks. Nagkuha kong tulo ka komunista, gipalingkod na ako sa kabinete again. Sabi ko, para lang na ako'y kaistorya ng mga komunista nga makasabot unta. So, tulogid kabok. Puro komunista, gi-appeal na ko sa panggobyerno. Ang ubang military, sabot, pero nako, kinahang dili ni pwedeng gera. Look at this ELCAC now. Tanaw kung sa'y resulta. Dili magyud nato ni matapos og patay. Karon, kang inyong kinabuhi, basig asa, dagan dito, dagan dire. Ang ako naalang ko mensahe sa inyong kauban. 54 years nga wala go'y natagamtam ang katawhan sa Pilipinas o kahamugay nga kinabuhi. Ang kadaghanang nangamatay, nagaserbisyo sa gobyernong sibilyan, ang gipang-ihaw ang mga barangay captains. Wala na kaso ng sa
military ug pulis. Nag-natural enemy man ta diha. Pero kamong naa diha sa tarong ni gawas na, pakidala lang ng mensahe doon sa kabila na wala'y kapuslanan. Nag-istorya ni season as a sign of good faith didto pa sa Malacañang. For the first time, ang mga liderato sa komunista gipapanihapon ako sa Malacañang. Way mahitabo kay ang kuan gud nila. Ang sabot gud nako gusto mo coalition government. Dili yun na pwede. Ug munay inyong pangayoon, magira kita hantod sa hangtod. You have to give up. Buhiin ang inyong armas, ingna sila, makikistorya ko. Balay, magpabuhat og balay, tanang nag-surrender, gwapog mga balay, hinimo sa housing authorities. Tanan, na ako'y mga 1,000, sa Davao na ako'y almost 1,000. Naapod ang military, pero gibuwag lang na ako. Mas duol-duol lang sila sa siyudad, ang military o pulis, nga balay. Ang inyong mga comrades nga ni surrender, dito gipadaplin ako sa bukid. Harog mausab inyong hunahuna, ngubalik mo sa kalihukan, duol na lang pagtago. Wa na kaayo'y problema. Pero mo gihapoy resulta, unsa mahina. Ako nang gibuhat ang tanan. To date ay almost 100,000 hectares. Gikuha na akong issue ng reforma sa yuta. Di naman ninyo magamit. Kaya ako kasigi kong panghatag og yuta. Tanang na sa gobyerno, sabi ko, you give it to sa inyo. Ngano, po niya sa kabutang. Ako, nagpasalamat ko nga anak kong pobre. Kay matugad na ko, I can fathom kung unsay paradigm sa usa ka komunista. Pagbago. Ako, giingnan tamo ni ato, amigo man may, mo bitaw na makikistorya ko. Ay, ko, drop the arms, buhi ang armas, muuban ko ninyo og politikanhong pakigbisog. I will join ni ato. Kami ni Bebot Bello ang una nagsugod. Kami ray, ako, Mayor Bebot, Secretary of Justice, Bebot Bello. Pero kami itong unang mga membro sa bayan. Ang problema, pag-abot sa panahon, nalain na ang istorya sa sulod. But no longer really a peaceful approach, but they wanted, in the end, a coalition government. You know, in this country, democracy, if you want to be in government or want to serve the people with government, you must be an elected leader. And after that, kanang mga tao are appointed by the elected leaders, mo na mo trabaho na, o tawag o bureaucracy. So, wala tayo panahon ingog coalition government na diretso lang to share power. Impossible. It can never happen in a million years. Ako, di ko masugot. Mautang-untang ako nga naitrabaho, na inyong balay, ready, pero may masulti. If you want houses, I'll construct. Daghang ko, napa ko yung mga bakante, basig asa. Gibuhat ko na, parang na mo surrender, basig asa. Gusto mo balhin o region, o dito ka, para maglikay sa
mga kauban. Mura nang akong morning ELCAC. Para gyud ni sa tao, I really do not know why there is no movement in the mainstream sa atong panggobyerno nga we have totally abandoned actually how to do it. Sige lang tag yung mga komunista mo na magigbisog atong ariglohon. But there was no concrete or substantial movement. Karon ang ELCAC, and you must give credit to my National Security Advisor, si Esperon. Kada sulti niya na ako daw, iyagod na. I mean, we discussed this, but the legwork of all of these things and the honor and distinction belongs to Secretary Esperon. Iyan Muna iyang contribution siguro. Kaya naman ako nga, pag gusto na ko, by the time that I go out of the presidency, tanang proyekto tapos. So, marag nakuha na ko, I think I'll be able to deliver most of my promises. Ang number one yun na ang law and order. Diha yung ko tawag ko ni mga Binisaya, mantas. Labi na yun ang droga. You know, these are the things that makit mindungan niya akong may maudang giprisuhon siya sa International Court of No, I am a Filipino. I did it not for me. I never claimed credit or said that I'm doing this for me and my family. Killing. Anong makukuha ako sa killing? Why? Would it benefit my pocket? Would it improve my quality of life na pagkatapos kong pagka-presidente? Ayoko na lang magsalita. But ginawa ko ito lahat para sa Pilipino. Wala yung para sa pamilya. Wala akong makuha dyan. Ginawa ko kasi trabaho ko. I promise it, during even during the presidential debates, you have noticed that 5 lang. Law and order, lalo na yung droga. Tapos yung, corruption, nandyan talaga yan. Any administration for that matter. But kung ma-minimize mo, I have dismissed about, ayaw ko kasi yung maghambog doon sa, I just do it alone. Kung malaman ng military, okay. Pag wala, okay rin. Have dismissed, sabi ko lang 500 government workers. Corruption. Pero hindi mo talaga maubos. Then sabi ko, yung may pera, I was not sure what would be in store for me na pera when I become president. Sa awa ng Diyos, I got the most of my, alam mo, lahat ito sila dito, puro bright yan. Kinuha ko talaga yung, gutom na ba kayo? O sandali lang, you just swallow, lunin mo muna hangin. Medyo pang saan na ba ako? Nawala tuloy. Itong matanda na. Alam mo, ayaw ko lang sabihin kasi it might not be proper. But busy talaga ako kanina pa.
yung kamera. Sabi ko, sabihin mo sa gagong yan, ito, focus niya sa magaganda. Kaya nakikita namin, sabi ko, gaganda ng Zamboanga talaga. Hindi lang, not only the flowers are beautiful, but tignan mo si Beng, simple lang. Marami kang magagandang constituents. Palit tayo balang araw. Subukan mo namang Davao, ako dito, bago ako mamatay. Nakalimutan ko ng puta. Yung ginawa ko para sa ilan lang yung presidential, about 5 or 6, na-deliver ko lahat. Hindi na kumpleto. Crime and punishment, it goes on forever. Panahon pa ni Hesus Kristo, po tayo katabi ni Hesus Kristo, kawatan. Kaya nga, lansang sa cross. Pero yung trabaho ng police, pati military, lalo na dito sa Mongodil, it's really geared towards attaining a peaceful region ang gusto namin. Yun, ako ay, yun ang ko. Yung pag hinakit ko lang sa komunista because I tried. Over the maraming military sa sa cabinet ko, almost half. Puro bright ito sila. Esperone, student sa National High School pa, bright. Hindi, valedictorian ka. Ito si he was a soldier sa Davao noon. Doon kami nagkilala. Lahat nilang sila halos dumaan ng... Yung mga military na yan nasa cabinet, dumaan ng Davao. Hindi yan taga Davao. Nakilala ko lang. Lorenzana. Ako ni Lorenzana, alam mo kung sino sabi sa akin? Sabi niya, alam mo yan si Lorenzana, valedictorian namin yan. Saan? Sa Notre Dame, sa Cotabato. Almost yung kabinete ko, puro lahat, medaldia, puro valedictorian, salutatorian. Yung mga si Secretary La Peña was my chief of police. We are okay. Makita ko minsan, mag-meeting kami, tinitignan ko yung mga cabinet members ko. Peña, tapos sabi ko, puro valedictorian, puro ako, 75 lang. 7 years ako sa high school, sa awa ng Diyos. Kaya sabi ng anak ko, si Kitty, pa, sabihin mo nga dyan sa matanda na cabinet member mo. Kung sino? Yan, sino ba yan? Si Briones. Sabi ko, bakit? Sabi niya, sabihin mo nga, bakit niya hinabaan yung K-12 na kayo noon okay man? Ikaw na mayor. Sabi ko, nak, magdahan-dahan ka lang kay. Ang tatay mo, ang original K-12. Totoo yan? Hanggang 75 lang ako. Totoo. Honestly. Ordinaryo ang utak ko. Kaya, nandito lang, William Daris, a terrific worker. Nandito yung si Bongo lang ang medyo, kaya sige,
isip dyan. Now let me read my speech. Pagadian City Mayor Samuel Co. Yes, sir. Western Mindanao Area Commander Lieutenant General Jose Chiquito Malayo. Sir. Your presence here affirms your strong commitment to join forces and resolve communist insurgency for the greater good of our people. I thank all of the officials and members of the Joint National Task Force and Regional Task Force to end local communist armed conflict here in Region 9 for dedicating and risking their lives to put an end to this decade-long insurgency problem that has curtailed development in the countryside. Yung gusto magpunta sa malalaking korporasyon, San Miguel, gusto sila magtayo ng mga factory geared for agricultural. E paano nandyan yung makasama inyong magkauban, amon hibaw mo, mangayo, pag di kahatag, sunugon, na uban on their own volition would give. Ang others would resist mo ng gubunin yung distraction. So it has stymied na nakastrate ang all the entire program of government. Walay makasulod tungod na ang mga komunista. Dili gyud ta mo lambo. We will never find development and progress. I hold this as an article of faith that without law and order, a community, a barangay can never progress and develop. Muna ako ikabilin nyo, just sleep on it. Katulgin ninyo, guna-hunaan ninyo, para maka-convey mo sa akong message nga to sa inyong mga kauban. Clearly, you have brought significant improvements in the governance fight against communist insurgency through the implementation of the whole-of-nation approach and the delivery of basic services in conflict-affected areas and vulnerable communities. I thus enjoin all local executives and community leaders to support this administration's campaign against illegal drugs, crime, and other lawless activities to achieve lasting peace and security. Muna akong ingon, wala tayo matila. You can scrape the bottom of our hopes. Wala kalinaw. Unya, sa totoo lang, kung iiwan mo lang sa police pati military, ang ilang trabaho is really to kill them. Dilipat yun sila. So after the killing, what's next? Walay programa ang gobyerno. You have to credit. He was the one who presented the plan. Si Secretary Isberon. Kaya naka-focus. Now, Congress, kasabotan eh. Pwede ba palitan ninyo yung mga senador? Wala talaga eh. Sila yung itong original na, I think it was 19 billion. 28. Tapos, billion. Tapos ito, gituli nila. Wala. So, kailangan ma-restore yan. Ako, dalawang isip ko. Gusto ko talagang mag-retire.
Pero the things evolving now, if we go with the same kanang mga tao, ilang mindset na why mahitabo, you have to elect new leaders, high time. Alis din nyo. Tinungod. If you elect the same, wala agi mahitabo. Istorya lang na, investigasyon na walay tunong. Basta lang kumalkal dyan at magapag-ano sa basigula god. Mangita o anomalya nga wala, mampod. If there is no anomaly, they will create the anomaly for you and stretch the whole of the Senate's time for your personal appearance. Kaya nitong itong mataba na parang penguin. Kalimutan. Gordon. Sabihin mo, totoo man. Siya yung naghiram ng 86 billion. Naghiram ang SBM ng 146. Ang 86 napunta sa kanya. Hindi disallowed. Alam na, gobyerno, when it is disallowed, meaning to say, it was not disbursed legally. Tapos, talo siya sa COA, went to Supreme Court, natalo siya. The judgment has become final and executory for 4 years. Hindi nila na final and executory. When you are tagged as yung disallowed, that is the civil name sa COA. In the realm of crimes, that is malversation of government funds. Now, try to elect that leader. Hanggang hindi niya binayaran. Yan ang mga senador na sinasabi ko na maraming, huwag na lang tayo mag-ano. I know we have our respective parties. May mga sinasuportahan tayo commitments. But try to eliminate some. Maglagay kayo ng bago. Paski na hindi yung mga bright, yung ordinaryong tao lang. Yung mga valedictorian doon. Ang valedictorian ng mga dito, General Peña. Pero valedictorian dyan sa sige lagbale. Putang ina. Muna yun itabo, gobyerno. Sige bale. O kwartas gobyerno. Simply stated. Di mo kasabot ang tawag disallowance. Sige, kas-advance, sige bale. Kunya di nang bayad. Ako ayaw ko, pero they're trying to derail itong ELCAC. Kaya sabi ko, kanang akong dagag senador, wala ko dyan. Pang ek-ek lang. Pero kung ganito ang takbo, I'll be forced to really run for senator. Maski kung number 10 ko, human naman ko. I've had my glories in life. The adulation, tapos na ako dyan. Hindi na ako ma-impress yung wala na. Mga banda-banda, salubungin ka. Wala na yan. Does not mean to me. It mean nothing to me. Kaya lang itong pangyayari ngayon, itong takbo ng ating mga
Gusto naman i-amend yung Constitution, ayaw naman. Kaya ako, pag nasuya ako, you know that at one time, yung si General o Colonel, yung sa ospital, sa military, how siya yung paggawa. Sa galit ko, it was a command conference. All of the commanders of the military were there. Sa galit ko, na I thought that I had my back covered, sabi ko, bakit nangyari ito? So I was forced to tanggalin yung si Tolentino, I don't know, was general or colonel. Tinanggal ko talaga, but during the command conference, binuhos ko talaga yung sentimento ko. Do you know that, sabi ko, if the Chief of the Army, Air Force, pati Navy, magtindig kayo, pati police, if you stand now, all of you, magtindig kayong apat, mag-resign ako. I'm giving up the presidency. Yun ang, totoo yan. Nandyan mo yan sila, tanungin ninyo. Sa galit ko talaga na pati yung medisina ng sundalo, walang medisina, walang antibiotic infection, tapos maputol yung pa. Anak na. So, sabi ko, kung ganito lang naman pala, mag-resign na ako. What for? Magserbisyo ako ng pahirap ganito. You know, if any politician here is aiming for the presidency, I'm telling you, wag. Wag. Ang sisi mo na lang hanggang langit. Presidente ka, wala kang makuha. Except sweldo mo, 200. Ako naman, wala akong sweldo lang talaga ako. Yan ang presidency. Kwardyado ka pa. Hindi ka makagalaw. Tapos sabihin mo, punta ka doon, sabihin na, wag yan sir, kay delikado dyan. O may gusto akong bisitahan na girl. Sabihin din nila na wag yan kasi hindi pa nalinis. Alam mo, mahilig talaga ako sa, hindi mahilig sa, not in the vulgar way. Mahilig ako magagandang babae. Kasi, yun lang ang makuha ko. Marami kanina pa ako sigit tingin dyan. Kaya lang pag tingin sa akin, magtingin ako kunyari doon sa military. Yan lang man ang konsuelo natin. Tapos, after this, what? I retire and die. So, what's the point of... Ngayon, kung mangurakot ka, 1 billion, easily, 1 billion, isang transaction lang yan, isang reclamation. Kung magkurakot ka, bilyonaryo ka. Ako, ang kaligayahan ko lang magtingin ng maganda. Kaya kayo maganda dyan, huwag kayong umulis. Tagalog, huwag kayong umalis ka agad kayo. Magbaba ako dyan. Mag-shake hand lang ako. So ito, pag walang, I'm addressing now myself to the military. If you don't have the cooperation of the barangay and the people, mahirap talaga. You have to address first dito ka sa baba, huwag sa taas.
na itong fighting is part of your everyday job. Dito ka talaga because without the support of the Davao experience, pag hindi galing ang groundswell, hindi ka mag-umpisa sa tao, wala talaga. Na, city mayor. Pag ang city mayor ayaw ng droga sa siyudad niya at ang chief of police sumunod doon talaga sa trabaho niya, walang droga. Walang mangyaring droga. Ayaw niya ng sugal, ayaw niya ng kalokohan, masunod. Pag sabi niya ganito, yan dapat. But it takes time to cultivate, propagate the response. Pag yung chief of police mo, yan, ayaw ko ng sugal. Lahat ng terorista, patayin mo. That's why I said, Tundruga, it is destroying my country. And it is destroying the youth of the land. Hindi tayo mayaman. Pag matanda tayo, wala tayong pag-ospital na 4 months, 5 months sa ospital ka. Pakainin ka, yung medisina mo, sila magbili. Eh kung mga lahat ng mga Pilipino, yung majority ng gingunggong, you are simply destroying my country. Kaya ako sabi ko sa International Criminal Court, if you destroy my country, I will kill you. Sigurado yan. If you destroy our children, yun na naman ang pag-asa, pagtanda namin, yun na ang pag-alaga sa amin. Kung gawain ninyong gunggong, talagang patayin ko kayo. Yan, klaro-klaro yan. At intended sa mga taong sige daw sabi patay. Totoo yan. Sirain mo bayan ko. I also call on the local chief executives of the Zamboanga Peninsula to harmonize your efforts in the fight against lawlessness and insurgency, and to support the government's key programs in achieving sustainable peace and progress. Yan lang naman ang ano dyan. Gamitin mo yung power mo, and I will back you up. Just like the military, sabi ko nga sa kanila, go out and destroy the apparatus of the drug syndicate. Hunt them down. They choose to fight you violently, kill them. That's my order. Ako ang magsagot. But sabi ko, I will not face a tribunal ng mga puti. Putang ina ninyo. Magpunta sa Hague. Then they will try me. I will never allow that. I will face a Philippine court before a Filipino judge. I will be prosecuted, so be it, by a prosecutor of which I was once upon a time, the fiscal. I will only allow that. And if I am convicted, it must be a Philippine court. And if I go to prison, munting lupa ako. Nung ka ako to face itong mga puti. Who are you to judge us? Kala nila magpunta-punta sila dito. Demanda nila ako pagkatapos. Sabi ko, itong mga police military, I will assume full responsibility. I will be responsible for the acts they committed in line of duty. Ako ang magpakulong, hindi sila. We are confident of prevailing over the enemies of peace and order, even as we continue to address
the many other challenges ahead of us. Be assured, we will rally behind you as we keep our motherland safe and secure for the sake of the entire Filipino nation. Maraming salamat po sa inyo.